ya kaya aning gikan tas trabaho kita tayo kuan be salida nga maka-aligri ba awa sa kapoy ba salida ni ano ni pare ko so din tawanan ni nga unsa ba ka to? Unsa ba ka tong tawanan to? Oh no! Pindot diba? Pag-muli sa YouTube ba? Ano? Paring folks. Bago siguro ni trending siguro din tawanan ni. Trending ni. Itong kayaw sa nagtirada ni si Paring folks sa Diyo. Ito. So, naglaing si Runtian na ni. Oh no! Ay. Ilaw. Ay. Tao po. Ayun oh. Halo mga kabosing! Dito na naman si Kabosing. Itlog ba? Ibulo bro. Ayun oh. Yun o? Ayun si Sir Jomar oh. Huwag kayong mag-alala kasi sa Sabado. Balik kayo ng trabaho. Masarap kaya ito kabosing? Aywa. Ulo ng baboy. Yun oh. Talaga Bossing Raymond oh. Kahit saan ano ito ba? Ito talaga ang tagaluto ba oh. Oh. Yung FC ito? Ala KFC no? FC. Ito palang birthday girl natin pala oh. Kala ko ano? I-try lang namin ang decoration. Pero sabi ko kay Kuya, mag-ano ka Kabosing! Ito pala yung ano, patitikimin natin ng luto ni Kabosing. Tanong lasa. Ay panalo rin. Ayun oh. Ay ngayon lang ang mga katikim ng kanire. Ay paalala na lang ang aking pangalan. Ay panalo. Panalo. Pwede. Matatalo na nila KFC. Pwede na magtayo. Ayun o. The best talaga, hindi ko alam kung KFC ba o Jollibee. Kasi mag-juicy. Parang choking. Yan. Mahirapan akong sabi ng totoo kung Jollibee, KFC, parang choking din. Ayos, di ba? Yun oh. Kaya nga, hindi ko na binitiyawan to ba? Ubusin ko na talaga. So, ayos Kabosing! Ano sabi mo pre? Panalo. Panalo Luto daw. ka busing ba? Oh, luto ng luto ba? Kasi naano siya, may duty daw sa Sabado. May duty daw. pa naman kami. Balikan natin ang niluluto ni Kabosing doon. Junior, tratado yan ba? Wala, pagmayang po na siya na. Ito, si Kabosing. Para niluto Kabosing oh, yan oh. Ulo. Isang buong ulo ng baboy. Ulo daw. Ito yung style sa probinsya. Ito pala nag-birthday oh. 35 years old. Yung style niya sa ulo mga kabosing, ilagay nyo loyalan at saka tanglad.
Okay na yan sa Hindi ka muna tulikuan. pang lahotay ba? Parado kayo maigo. Depensa sa rogi mga kabusing. Bisaya style kabusing ba? Huwag alam, huwag buwan. Tangat. Taog na. Oh, balikan natin. Pag maluto na yung ano, tikman natin yun. Yung ulo. Yun yung gusto natin eh. Tikim-tikim ba? Pero, mga kabusing, ito na naman, may bagong ano, may bagong luto. Dalawa. May bagong luto na naman. Ito, Isang tikim ng mga taga-Luzon. mainit pa daw, mainit. Ano? Ano to? Yung malamig yung ibigay mo. Burger King Lumpia. Ano? Tikman na naman yan. Kasi, Taster. alam niyo si Direct food pa, galing ano. Si Boy Logro. Ba ito yung ano? Taga-teste ni si Boy Logro ito. Testingan niya yan. I-compare niya kung anong lasa sa kabuseng tsaka kay Chef Boy Logro. Mamaya daw kasi mainit pa. Huwag may sausawan. Sampol ba kaya? Hindi pa sila nakagawa ng sawan. Ito kulay sausaw sa ano. Matay, hindi ako kumakain ng lumpia ba? Ito lang, tikim. Taga saan ba ako? Gago! The best. The best daw. Wala pa yung test, ano, yung katabi ko dito na Sarap talaga, sulit. Sulit ang pagtikim ko. Sulit na kasi. Pero parang malakas yung apoy. May ano ba kasi may kunti lang yung parang ano ba, may takdo ba? Kaya masarap. Pula-pula sa nung nini. Ang mga ninong. Simula sa dano to, rasa dano ginunda. All more princess ma. Una gyud nakakas sakon. Lukas na. Mamanang. Star! Oh, si Leo, Leo. Everybody, mama, bibi mo pa mas. Ay, ito wala tong si boss. Gising na. Nanaginip ako. Tingin ako doon kay ano, paring box. Pumunta daw tayo sa ano, sa birthday. Ayoko na pumunta ng birthday, baka mapagkatulad ako ni paring box. Makaigit.